boss ah. Ayan po yung driver pa namin. Pupuntang Mayaw-yaw. Hi guys. Oy! Oy! Ilod ya. Oy! Oy! Ayan po sila. Pakas ka na dyan. Okay, so punta na tayo, testingin na natin ang banana boat. Yan. Yan si Idol. Tumayab ata. Ipagluat ka naman ata. Hindi na ikipot ata. So let's try it. Ah, siya yun una. Siyak ata, siyak tag video. Hey! Pati kamay lang na po. Pati kamay lang. Tama ka magkatuwa mo lang tama. Titik kayo! Titik kayo! Pati yan ako. Sino ti dulo? Ika. Ika. Kuya. Nadamdaman ko mabati ah. Lobat sa naong. Kulang pa yung lepes. Ah. Yun, mga kasamahan. Lindra. Hindi ah. May tas kag Kasama lang natin ay. Kasama lang natin ay. Kusa kayo na. Hawakan ka. Binigyan mo ko? video. Alam ko, patingot. Okay, try natin ang banana boat. Wow! Origisa! Ah. Tinga ka tayo mamaya. Makinutin ka na eh. Agkas talaga nga. Ay, nang. Konte. I-adjust mo na. Yan, so testing. Magawa daw. Try natin guys. Yan, kasi isusok i-adjust mo. Han, dito ako sa likod mo? Oo. Uy, tara na. Oy, tara na, mahangin na, mahangin na. Maligkatayan ko ako ng mga ikaw. Yung malak madan. Video mo ka? Oo, yan, liit. Ate Bitang, tika abay ko. May kan, sakay ka. Ako na. Ni, nalobat sa muton. Hidap lang ka nata, pero malaki. Ala, nang Bitang, aguri ka. Okay na, dalawang video. Ay, hindi pwede doon ka. Yan, try natin guys. Kuya, yung bata pwede doon sa bata? Ay, hindi pwede daw doon. Yung isa. Kuya, yung bata daw. Yung bata doon. Oy, bakit umuusad? Aldrin, doon ka daw oh. Naya, dumata matinag. Doon ka daw sa bata. Bilis, halika na. Doon ka na, magsakay ka na doon. Sige, ikaw alam ng taga-rodal, halika na. Ay, okay na kaya? Wala siyang life. Ha? Sakay ka na sa bata. Ang ibang kakay, ma. May nakariinga eh. Sige, okay lang. Walang life vest. Doon ka na lang anak ko. Doon ka na lang para ano, mas naman live bit sa pagkain. Bigyan maano doon. Nahirap din pag bata pag wala live bit. Oo, mahirap daw sa walang life vest. Ay, ano? Abi mo ina. Yan. Allah. Video mo. Matig sa kayo eh. Ha? Sa baba-baba. Doon ka na oh. Eh, oo, dito oh. Nice ang sakay. Pagbuyaan niyo! Pagbuyaan! Kinukuha ka siya pag-iiga mo. Kaya ko, ay nang. O, doon ka na karod. Doon kayo ni Rambo. Sorry na. 100 try na kanote. Guys, tingit mo di isa kang tali. Nagmaya. Kasi hindi mo taulit na. Ati bitang pa. Napapasurat. Nakuti. Wala, ready na kaya? Dada! Master ko ba?
Kanyo magbaga ang kastay. Nagmayat ko na yun. Oh, nagmayat ko na yaw. Ko na yun. Ang dama baka madita kayat tao. Alam mo, unang sayayan sa'yo. Oh, up, dahan-dahan. Okay, okay. May paikot. Paikot. Ikot-ikot, oo. Kuya. Nakapitaisan. Hirap no, nagbalik ka tatoy. Taiklong mo, ay nato. Utang si kanan. Utang si sakaw. Hoy! Hoy! Kuya, ito na sa isla. Kuya! Ganun ikaw, utang. Kuya, kikiko lang mo. Gustunan. Kuya, ito na. Ito na. Sa isla. Wala, lakas. Kala ko punta tayo sa isla. Ang babaw to yan. Ang babaw to yan. Sa wakas. Ah. Mga kapatid na. Hindi, yung mga nasa likod. Go guys! Oh my God! Guys! No! Go guys! Pag ko lang nagilikot ko ah. Ano mga tele? Oh, pwede daw bumaba, maligo. Na kayo, gasolina tayo. Ay, abawo, ito nga parten. Oo, mababaw na dito. Pahawa mo na yan sa kanila. Saan? Pa? Ah, pwede na tayo. Pwede na Kala ko pwede doon. Oh. Kuya, ito! Ate camera. Sino yun? Bumaba? Ate camera girl. So, Aray ko rin sa isa. grabe. Oh, kamusta kayo dyan? Kamusta? Walang gas. Ah, Eli. Wala, mababaw na dito. Oo. Pwede nang bukas hanggang doon? Oo, mababaw doon. Hindi pa hanggang doon. Abe ba, excited tayo pa eh. Dapat yun eh, isla. Guys, so, nakakatakot din pala ang pan. Kinakabahan ako kanina magpa. Nakakatakot din pala ang sumakay ng banana boat. Dahil gawa nga ng malakas ng mga alon. Ang init. Lang, karamit ka mati ko. Pagkit pa. Ay, makakalutang para. Mag-ride ka content mo, girl. Hati tatlo ka dyan. Ayun, kaya. Ah, di pahawa natin. Kasi request natin sa kanila, bilisan nila. Kaya. Ay. Dito kami guys, nag-boat kami. Ay, da! Nag-boat kami kasama namin si Ha? Kapsat Abel. Kapsat Abel, Yan, ilagay mo sa loob. si Idol AP, Hi, guys. si Effie, Yung kaba ko, guys, grabe si Boss JM, Okay, okay, what's up? si Sot, si Ace. Oh, di ba? Andito kami sa gitna ng dagat.
Ayan o, nag-banana boating kami. Ayun sila kuya. Request natin yon, tayo magko-content. Guys, ang ganda dito, grabe. Hello kuya. Hello po. Kuya, anong pangalan mo? Marcos Carretero. Hello po Kuya Marcos Carretero. Ikaw kuya, ano po pangalan mo? Buni Narag. Buni Narag. Hello Kuya Buni Narag. Salamat po sa pag-iingat sa amin dito sa dagat. Ayan. Always welcome daw tayo dito guys, kaya punta na rin kayo dito sa Tondol, Pangasinan. Tondol White Sand Beach. Ganda. Ay, mabilis pa to? Ganun lang po. Yung para may train. Ayaw nyo Oo kuya, kung pwede. yung parang Hindi mo na lang, ganyan na lang. Basta nakapila ba daw, no? Opo. Ayan. Thank you kuya. Doon tayo pupunta kuya. Ay, sa Island Madam, bawal din kami Ay, bawal. pupunta dyan. Kasi yung pang Island Happy, iba yun, yung bangka na yun. Kasi pag pumunta kami dyan, magagalit sila sa amin. Sige. Yung mga bangka na. Opo, ikot lang, gano'n lang po. ano sa harap ko? Okay. Oo, dito ka sa iya. Manatasan ako. Ay, hirap na. Paligay. Hirap ka na. Naarap yung bukod. Na po yan, nakaplay na po yan. Tara na po. Pero tumatang namatay. Nakapli lang to? Wala na makita kasi. Okay. Muna ko na. Okay. Basta nakapli mo lang. May tani irip ka. Hindi makit ko na eh. Pati banta-banta po na rin eh. Oo Mapupunta na rin. No?
Saka, maagad mong no, nakawaling tauro ha. Pag igagin mabata. Para sobrang ginagara. Para sobrang ginagara. Ayos na pag di sumababaw kasi pag sumalalim ang hirap yung makit eh. Kuya, talagang pinag-usapan namin. Ay ganon. Dito sa tapat na oh. Opo, talagang Ay, wala tayong pinag-usapan. Akala ko kung buwan mabigla kayong tuhog. po, hindi. Parang namin kayo. Thank you, kuya. Ito po. Ay, sa kanila na po. Ay, baba kayo dyan. Baba ka dyan. Kaya itong paliguan ah. Dito ka. Hoy, madi kayo mapalimalang at pingijay ka bukutang. Madi. Alis dyan! Boss M! Goods! So guys, hello vlog, welcome to my guys. Hello vlog, welcome to my guys. Hello vlog, welcome to my guys. Hey, nag-hello na niya. Hello guys. Hello vlog, welcome to my guys. Dapat nagpa! Ah, Camera ako sa kuya. Lagi mo sa Ba, mama po basta. Toy! Ayan po yung driver pa namin. Pupuntang mayaw-yaw. Hi guys. Oy! Oy! Ilodya! Oy! Oy. Oh, ayan po sila. Nalagmay na talaga kayo sa rin. Pagkas ka na dyan. Kita umakarkat ta. Tara, kakadyan mo na niya. Subara mo dyan. Subara mo dyan. Hello guys! Pomen! Hello guys! Yeah! Dinilodya! Ito ngayon sa heaven. Oh, ito si Rambo. Rambotik. Ay, mabasa atin yung kamera. Apay, madi mamalin, lumabasa? Hindi ka no. Apay, kayo magkatay. Napa kayo. Taas, sudag igam. Ay. Oh, yan. Sinyiritang. Joenes. Oh, yan po si Kwan. Si Kwan. Sir Marcel. Oh, yan po si Kuya ko. Si Sisid po. Oh. Ajak tayo kita mo Baka, ba? kaya. Awan ka no. Mauulat ka siya. Kaya taja, yung pinarwa na. Ay, wala ka sticker! Prukit lang, ana. Talaga ito, tetes to. Oh. Yan po sila yan po sila. Dito po kami ngayon sa may gitna ng dagat. Dito po nag-video. Dito po kami sa gitna ng dagat. Ababaw lang po ng agad. Gusto mo kasama mo? Video? Ba matarap po. Ay, isa sa anak ko. Rambo, may kamay kaming disan. So yung sakin namin guys. Ay, disan. Sabaw? Nagpwedeng nun na. Nagpwedeng na ka eh. Alahan na ka. Ito ni. Wow! Wow! So, gumawa na siya nakabangkat eh.
kami ah. Kala at panayaw. Opo. Tultok. Tultupon na tamagayam ni pare. Oh. Oh. Uy, halaan ka talaga tayo. Oh, kita bunga ba man? Ata na uli. Lo, lutol. Lutol. Tara na pa. Oh, sige. Ay, tayo ka. Pakalam. May pag-ikan? Opo. Oh, nalabo. Tiga. Dia terus penabuk. Apa